Amazing day. Ayan, Sir Jeremy Mendoza. Ayan, shoutout po sa'yo. Ayan, so maraming salamat sa tiwala sa GMC Bikes Bicol. Ayan, pwede po ba makita yung tag 6,500 mo na road bike? Ayan, sir, no? So ito po yung in-update ko nung nakaraan. Ito po si Gent 890. Ayan po ay road bike, kulay gray black with yellow green. And so kung mapapansin nyo po, napakaganda ng kulay niyan, matingkad na yellow green. Ayan, napakaganda ng forma. So ito po ay alloy frame size 46, top tube is 52. Alloy po yan. And then dito mapapansin nyo sa frame nya gray, tapos dito may green naman siya, no? So naiwan yung mismong gray na kulay. So quick release naman po yung seat post nya, 27.2. Stock pedal, saddle, soft saddle po yan, lambot. Ayan, ito po ay seal bearing yung kanyang bottom bracket. Ayan, ito po ay 2x na crank. FD nya is a Shimano Tourney TZ. Ayan, so kung mapapansin nyo, ito yung nagandahan dito, naka Shimano na po yung mismong pyesa nito. Ayan, Shimano Tourney TZ na FD. Syempre ganun din yung kanyang RD. Ayan, Shimano Tourney TZ. Ayan, legit po yan na Shimano. Well, ito po ay 7 speed, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 speed na tread type na sprocket. Ayan, to ay 700C. Gulong na ginamit sa kanya ay Kenda tire. Kenda na po ito. Napakaganda ng makinis lang, pang road bike talaga. 700 by 28C yung kanyang gulong. Ayan, so may nagtatanong din kung pwede siyang gawing gravel bike. I think po pwede pa naman yung 35C. Pasok pa naman yung 35C. Ayan, so kung gusto nyong palaparin, pwede po siyang gamitan ng hanggang 35C. Itong Gent 890 natin na road bike. Okay. Then naka-disc brake na rin po yung likod na gulong with a caliper disc brake. Yan po brake nya. Then may side stand. Ito naman sa harapan. Ito po yung head tube. Ano natin plastic para makita. Head tube nya is non-tapered 4444 kung ilalagay mo, pero nakalagay pa sa kanya dito ay ball bearing pa. Stem nya is an alloy na short stem. Drop bar nya is a standard 25.4. Ayan, so drop bar. Ito po ay bakal pa, no? So ito yung brake sa likod. Ito naman yung brake sa harap. So nagtatanong kung STI na po ba ito, hindi pa po. Ito po ay naka-thumb shifter ng Shimano. Yan, ito maganda dito na naka-Shimano siya. Yan, naka 7 speed na index Shimano. Yan, ibang forma po ito doon sa ibang mga shifter na katulad nito. Ayan, so ito po mas magandang klase na shifter, mas madaling hawakan. High, low, high. Tapos dito mas malaki po yung hawakan. Yan, may mga legit na Shimano. Okay, so yan po yung road bike natin, 6,500. Yan dyan 700cm. So meron din nagtanong yan, no? Isahin ko na lang. So pwede siyang gawing STI. Yes po, pwede. For example, no, meron kang STI o Bripster na L2 R2. Yun po ay 7 speed para mas konti na lang yung idadagdag mong upgrade. Yung stem, drop bar. Tapos yan, yung Bripster or STI na Alto A7. Alto o R2. Sorry, A7 na sabi ko. R2. Kasi yung pang road bike, no? So option nyo lang naman po yung kung gusto nyo siyang gawing STI pero 7 speed. Kung gusto nyo naman po ng 8 speed, meron naman R3 tsaka 9 speed R5. Depende po. So i-upgrade, palit din po yan. Sa FD, kahit hindi mo napalitan, tapos naman 2x. Sa RD na lang, tapos STI o Bripster ang pwede nyo ipalit. Pero so far, so ngayon, napakaganda na po ito. At least naka Shimano, naka 2x, 7 speed. Shimano po yan, napakaganda ng shifting ng ganitong klaseng shifter pagdating sa mga road bike na naka thumb shifter. Okay, yan po. So dito sa harap, steel fork, then naka caliper, disc brake 160mm, Kenda tire. Okay, yan po. So Gent 890 natin na road bike, 6,500. Available po yan dito sa GMC Bikes Bicol. Ship nationwide po ako kahit saan sulok ng Pilipinas via TikTok Shop,
Lalagay ko na lang mo yung link, Yellow Basket, dito po sa atin sa TikTok shop.